Guys, OFW man kayo or hindi at pauwi kayo ng Pilipinas at Philippine Airlines, ang sasakyan nyo ay ito po yung guide para sa new normal requirements ng Philippine Airlines. Ito pong nakikita nyo sa screen ay yung mismong guide na galing sa Philippine Airlines. Dahil may pandemya po tayo ngayon, kaya nagkaroon ng mga additional na pag-iingat, additional na kailangan gawin at mga forms na dapat i-fill out para sa karagdagang requirements ng mga pasaherong pauwi ng Pilipinas. Paki-screenshot nyo na lang po para mabasa nyo ng mabuti at para meron kayong idea sa new normal requirements ng Philippine Airlines. Ito pong procedures na ito ay may experience namin dahil pauwi kami ng Pilipinas at i-update ko kayo sa mga mangyayari. Okay? So kung napanood nyo po itong aking vlog number 276, yan po yung nasa pinakaunang part ng guidelines, yung before you fly and during check-in. Since foreigner si hubby ko, ang additional requirements para sa kanya na hindi nakasulat dyan sa guidelines is yung visa para sa mga foreigner na may Filipino family. But good news po, according po sa latest news update, starting December 7 ay hindi na po kailangan ng visa para sa mga foreigner na may Filipino family or spouse. Mabuti na lang po at tinanggal na ang visa requirements dahil malaking abala at gastos po ito based sa naging experience namin ha. Disclaimer lang po, maaari pong may pagkakaiba sa new normal requirements and guidelines ang mga airlines. Depende po yan ha kung saan bansa kayo manggagaling. Sa next video ko guys, ipapakita ko naman sa inyo yung pangyayari after na ng pag-check-in namin, okay? Isulat nyo na lang po sa comment section ang inyong questions, suggestions, at corrections, okay? Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching and I will see you again soon. Bye!